Samantala, Idol, halaga ng mga natagpuang hinihinalang shabu naman sa coastal waters sa Pangasinan umabot po sa 6.8 billion pesos. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Nadagdagan pa ang halaga ng natagpuang mga palutang-luta na hinihinalang shabu sa katubigang sakop ng Pangasinan sa mga nakalipas na araw. Ayon sa Coast Guard District Northwestern Luzon, umabot ang halaga ng tinatayag na sa 1 toneladang suspected shabu sa 6.8 billion pesos. Ayon kay Philippine Coast Guard Captain Mark Larsen Mariano, hindi umano titigil ang pamunuan hanggat matagpuan lahat ng mga napadpad na mga kontrabado sa nasasakupan. Dagdag niya, hindi umano nila hahayaang maging daan ang Rehiyon 1 sa mga isinasagawang transnational crimes at sa layunin na ring maiiwas sa kapahamakan ang bawat Pilipino na idinudulot ng ipinagbabawal na droga. Samantala, mas pinalakas ngayon ang maritime patrols at aerial surveillance sa rehiyon para sa mga posible pang matagpuang kahalintulad na bagay sa laot. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM